Welcome back dito sa aking channel. In this video, I'm going to share it with you ang aking unboxing. Ayan, so meron akong nabiling, may nabili kong items sa Lazada and yeah, mag-unbox ako and share ko sa inyo kung legit nga ba yung aking na-purchase sa Lazada. And yeah, kung hindi ba ako na-scam kasi usually kapag ka-online ay ang napupuntang items, ang dumadating na items ay may damage. Ayan, so yan. So, share ko sa inyo yung aking experience sa online shop. So, yan. So, andito na siya. Actually, guys, nag-order ako ng 18. Nag-place ako ng order nung 18, November 18, and dumating yung items kahapon, Saturday, November 21. So, 3 days lang siya. So, all in all, 3 days lang siya. Dumating agad yung aking order. Jane, 5 star. Ayan, kasi naka-bubble wrap. Ayan, so, yan. So, naka-bubble wrap siya ng, bonggang-bongga. Okay, so, meron ako dito ng packer. Ayan, so, yun lang. Yan, so guys, kasi kapag naman, balak. Sobrang safe, safe. Sana ang bato ko. Kapag ano, kapag ng balak. Hindi ko para safe. Hindi sila yung items na rin. So, 5 para seller. Yan. So, kung kayo, yan. Lugong ko ba? Yan na siya, guys. Yan na siya, guys. So, ayun na siya, guys. Yan. Yan. So, dalawang items. Ayan. So, yan. Dalawa. So, dalawang items, naka-bubble wrap. Tapos, bawat isa naka-bubble wrap din. So, sobrang safe na safe siya. Yan! Ayan! Ayan siya, guys. Ayan na siya, guys. So, may libre siya. Yan. Yan. So, speaker siya, guys, na may, ito, may microphone. Actually, guys, yung microphone niya ay free. Ayan, may free siya. So, na-avail ko siya ng, magkano ngayon? Isa? 375. 375 pesos only. Ayan. So, 375 pesos only. May free mic na siya. And ganito yung speaker niya na meron na siya. Actually, nandito, speaker, may FM na rin siya. And wireless version. Built-in battery. Ayan. So, may built-in battery siya. So, tingnan natin sa loob. FM radio, TF card, USB drive. Ayan. So, worth it pala ito. So, buksan natin. Kung okay ba yung guys. So, yung, yung microphone, ayan siya, oh. So, ayan. So, may pa-switch dyan. So, ito, ayan. Doon sa speaker. Kukunik mo siyang pa ganyan. Yan. Tapos, meron siya dito, ayan o, saksakan, pang USB, tapos ito. I think charger to. Tapos, ito na siya guys. Tandaran. Ayan. So, okay yung kulay. Ito talaga yung order ko, blue. So, walang papel. Ayan. So, ganyan lang siya guys. Walang papapel. So, meron siya dito nakalagay. Ganito. So, I think pwede mong gamitin yung speaker na to para sa laptop, phone. Ayan. So, ito na siya guys. So, meron siyang stand ng cellphone. Pero alam nga ako ng cellphone na yan. Ayan. So, meron siyang stand ng cellphone. Gaganyan mo siya, guys. Ayan. So, nakailaw yun. ayan. So, ayan. Ayan. Nandiyan ako. Ayan. So, andyan may stand siya dito. Ayan, o. Ayan. So, ito. Meron siyang stand ng cellphone. Ganda, diba? Pwede na Oh, ayan. Tapos, dito, ay, ito, pwede yung headset dito, meron sa ng headset. Ang microphone, ito. Ito, yung charger. Yan. Yan. Tapos, USB. And pwede yung memory. Ayan. So, pwede yung memory dito. Tapos, on and off. Volume. Ayan. So, yun lang yun. So, lahat ng, mga pipindutan, lahat nandito sa taas. So, on na natin. Bluetooth mode. Uy, Bluetooth. Ang ganda ng tunog. Blue. May nakalagay na blue. Bluetooth. Bluetooth. FM mode.
siya ng signal. Bluetooth mo nga na eh. So, ayan na guys. Naglagay ako ng headset para sa antena ng radyo. So, ayan na. Naghahanap siya ng signal. Ayan. I think, pag stable yung antena, makakasagap siya ng, ng signal. Sa ugali mo, tanggapin mo na. Yan. Ito yung pangalan niya, BK107. You're the one that I can't wait to see. You're here by my side, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. The days of time without a glimpse of you. Now that you came to my life, I feel lonely. Flowers fall to morning sun, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the room inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Hey guys, para sa akin okay yung microphone na to. Tumutunog na maayos and na-testing ko din. Sadyang pangit lang ang boses ko pero yung microphone buong buo yung tunog. And yung speaker buong buo yung tunog. Kapag gusto mo siyang i-pause, ay may nakalagay dyan na naka-pause. Ayun o. Yan. Tapos on and off. Kasi meron akong speaker na ganito pero hindi as in kaparehas na kapag ka nag-change ng ng FM, let's say ganun, FM Bluetooth, maingay. Eto hindi, pwede mo siyang pahinaan. So yon, para sa akin, thumbs up, 5 star yung items na to. So, bubuksan ko din yung isa. So far, wala namang dents. Ayan, maayos naman. Wala siyang sira. Walang gasgas. And may sticker siya dyan, oh. Yan. So, okay. Bagong-bago. Ang cute ng kulay. So, worth it yung 375. Halagang 375 ay ayan, so meron ka ng small karaoke, makapag-videoke ka na. Ayan, so hindi mo na kailangan pumunta sa mga mall para maka-avail nito. And actually, ang hirap kasi ngayon lumabas at saka hindi mo alam kung saan siya hanapin. 'Di ba? So, para sa akin, highly recommended yung store na to sa Lazada. And good job. Maganda yung items. And nagustuhan ko din yung microphone. Sobrang ang light niya lang. So, napakadali na lang, 'di ba? May videoke ka na, magka-karaoke ka sa phone mo lang, ayan. So, sa loob ng bahay mo lang, sa kwarto, si nanay mo. Naku, yung nanay ko gustong-gusto nito. Kasi makaka-videoahin na siya. So, yan. So, actually, pares lang to guys. Kasi, dalawa in order ko. Isa para sa mother ko and para sa akin. Ayan. So, 375 each to guys. So, tingnan natin kung okay din ba yung isa. Kasi merong iba, okay yung isa sira. Ayan. Yan naman yung isa. Yan. So, may nakalagay pala dito guys. So, 3 hours yung battery life niya. Yan, 360 degree sound. And, yun, pwede yung USB mo dito. Bawa yung USB mo, meron kanta, nalagay mo dyan. Tapos, kapag may tumatawag sa'yo, gusto mo, naka-live, parang naka-loudspeaker siya, i-connect mo din dyan, i-bluetooth mo lang. Or yung memory mo, sasalpak mo siya dyan. Yun. Ang ganda, di ba? 375 lang. Kasi yung bibili ka pa ng alam mo yun, bibili ka pa ng malaking karaoke. Ang hirap-hirap pa. Ito, ang cute lang ng microphone. So far, maganda yung microphone din ng isa. So, ito yung pangalawang speaker na in-order ko. So, tignan natin kung anong kulay. Yan. So, ito guys, i-connect mo lang siya. Di ba yung mga charger natin, meron ng mga connector, USB connector. So, yan. So, dyan mo siya i-charge. Yan. So, i-connect mo lang. So, charge to sa mga mga natin, sa mga charger ng phone. Yan. So, charger ng phone niya, yun. So, connect mo lang. So, yan. Ay, parehas blue. Ayan. So, blue sa mother ko. Blue din sa akin. Para sa may blue. Yan. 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 So, meron speaker. Ang kagandahan pa nito, guys, parang meron siyang goma dito, oh. Parang stopper. Na hindi siya dudulas. And stable siya kapag inilapag mo lang siya ng ganyan. Ayan. So, meron siyang parang rubber dito, oh. Ayan. Hindi ko alam anong exact name niya. Ayan naman yung kanyang body. Walang gasgas. Ayan. Okay. Maayos. Meron din yan stand ng cellphone. Ayan. Ayan. Ito. So, microphone, USB. Ayan. Walang gasgas, walang galos. Okay yung item. Tapos, ito yan guys. Pag mag-charge, isalpak mo na siya dyan. USB. Ayan. Tapos, ito, i-connect mo to sa charger mo. Or, ito, ganito yan. Ayan. USB. Ito pala yan. Yan, tapos yan, di ba nakakonect na siya? Ito, i-connect mo to sa charger mo, yung USB, di ba? Meron
USB yan. So, ito yung charger niya. Ito lang. Yan. Parang connector yung tawag. So, yan. So, buksan na natin. Memory, ayan. So, memory, USB. Yan. Yun na siya lahat. Bluetooth mode. Yeah. Ang ganda ng tunog niya. Hindi siya basag. As in, buong-buo siya. Bluetooth mode. Diba? Ganda. Hindi ko lang siya maano guys sa music kasi baka makapiright ako. Automatic yan, kakanta. So, ano na natin, FM. FM mode. So, naghahanap siya ng signal, guys. So, kapag gusto mo ng mga magandang signal, lagyan mo lang siya ng headset. AUX mode. Yan. Bluetooth mode. FM mode. Kasi tataas mo lang siya. Para makahanap siya ng signal. Paghanap ng signal, pag naka-FM ito, yung gitna. Tapos, ilakad-lakad mo na siya sa bahay nyo para makahanap siya ng signal. Yan. So, naghahanap siya ng signal, guys. Oh, ignore sinigang sa Yan. Diba? Ang ganda ng tunog niya. Ang kinis niya, guys, oh. So, para sa akin, perfect. Perfect yung items na to. And, Bluetooth mode. speaker niya, guys. Ay, yung microphone niya. So, ito yan. Kakabit mo siyang paganyan. Tingnan natin kung gumagana. Yan, ganyan. Hello, Mac. Oh, hindi pa pala nakabukas. So, on. Hello, Mac, test. Palakasan natin. Hello. Hello! Hello! Yan. So, di ba guys? Ang ganda niya. Hello. Hi. Yan. So, ang dami niyang purpose. So, easy to carry. Kahit saan ka man magpunta, pwede mo siyang dalhin. Let's say, meron kang meeting di avance, pwede mo siyang madala. Ayan, di ba? Ang cute niya lang. So, yan. Ang ganda. So, yun na guys. That's it for this video. Papatayin ko na. Ayan. So, ito na guys. That's it for this video. Kung nagustuhan niyo itong video na to, please give me a thumbs up. Ayan. So, kung hindi ka pa subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and hit that notification bell para every time na meron akong bagong upload na video, ay notified ka. Ayan. So, thank you for watching. And yeah, kung meron kayong katanungan, please leave a comment down below. Ayan, so babasahin ko po yan for my next upload na video. Ayan, so stay safe everyone. Bye-bye. See you in my next one.